Sa pag-obserba sa araw ng itim na Nazareno, nagsagawa rin ng traslasyon ang dalawang kapilya sa Davao City na mayroong replika ng itim na Nazareno. Ang detalye sa live report ni Argil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Argil. Sa araw maagang dumating sa Black Nazarene Chapel ang mga deboto ng itim na Nazareno para lumahok sa traslasyon. Alas 4 ng madaling araw nang simulan ang traslasyon ng replika ng itim na Nazareno mula sa Black Nazarene Chapel sa Davao City. Maraming mga Davaoenyo ang lumahok sa prosesyon mula sa Matina Pangi, papuntang Matina Crossing hanggang sa MacArthur Highway at pabalik na sa kapilya. Maliban sa mga nakasinding kandila, bit-bit din ng iilan sa mga deboto ang kanilang imahe ng itim na Nazareno sa traslasyon. Karamihan sa kanila ay ilang taon ng deboto dahil umano sa naranasang pagkamilagroso ng itim na Nazareno. Nananalangin umano sila ng maayos ang kanilang pangangatawan at masaganang buhay sa pang-araw-araw na pangangailangan. Sa pagbabalik ng imahen ng itim na Nazareno sa kapilya, isinagawa naman ang pahalik na ibinalik na matapos pansamantalang ihinto ito sa panahon ng pandemya. Sara, maliban sa Black Nazarene Chapel, ay nagsagawa rin ng traslasyon dito sa Our Lady of Peña Francia alas 8 ng umaga kanina. Sa kasalukuyan, isinasagawa ang unang misa sa pangunguna ni Davao City Archbishop Romulo Valles. Sara. Okay, maraming salamat Argil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao.